Ikaw, Avel, bakudyo. Okay? Nuknukan ka ng kadyutahan ng kasinungalingan. Magandang araw, mga kababayan, at ito po ang ating panibagong update. Sinagot na nga ni Maharlika itong akusasyon sa kanya at syempre itong kinaso sa kanya na $2 million civil libel case nitong si Abel Bacudyo na umano international fashion designer na dati niyang BFF, mga kababayan po natin. Pangalawang kasong cyber libel na nga itong final kay Maharlika. Ang una po, mga kababayan po natin, ang kanyang libelous umano na atake dito kay Katunyeng at idinamay ang anak ni Katunyeng. Ngunit hindi ito tinablan dahil nasa Amerika po ito, mga kababayan po natin. Ngunit sa pagkakataong ito, itong si Abel Bacudyo, mga kababayan po natin, ay kapariho niya pala na American citizen umano, mga kababayan po natin. Kaya ang kasong cyber libel na ipinail sa kanya dahil sa kanyang mga libelous na mga sinabi, accusation, mga kababayan po natin, ay talagang posibleng tatamaan umano itong si Maharlika at posibleng mamumulubi, mga kababayan po natin, itong si Maharlika kung hindi niya madefensahan itong final sa kanya ng kanyang dating BFF. Nagpakita ng mga ebidensya, mga messages, chat, at kung ano-ano pang hard evidence na hawak ni Maharlika, mga kababayan po natin. So ang tanong, paano niya kaya mapapatunayan sa korte na hindi libelous at pawang katotohanan ang kanyang mga allegation? So yan po ang ating dapat pakabangan kasi alam po natin i-update niya rin yan sa kanyang mga vlogs. Avel Bacudyo, okay? Nuknukan ka ng kadyutahan ng kasinungalingan. Mga kababayan, umpisahan natin dun sa kanyang sinabi na ako daw po, bilang isang Marcos supporter, ay nag-reach out sa kanya para maging kaibigan. So that is a big, big lie. Okay? Sa araw na ito, ay ipapakita ko sa inyo kung paano ba, actually nabanggit ko na to, and I'm still consistent and true to my statement. Si Bacudyo na isang fake friend na sinungaling, nuknukan ng sinungaling, ang dami mong kasinungalingan, bakla, sinusunog ka na sa impyerno. Okay? Ang sabi ng mga kababayan, ako daw ay nag-reach out sa kanya. Sino ba to si Abel Bacudyo? Siya po ay isang naglilimahid na designer na lumapit sa amin ni Joe, na kaibigan ko, para i-promote siya kay Lisa Ahas Araneta. Dahil hindi po siya kilala ni Lisa Ahas Araneta. At ako at si Joe ang nagtulong sa kanya para makilala siya ni Lisa Smugs, dahil ang totoo, mababait kaming nilalang. Okay. So Abel, number one na sampal ko sa'yo na sinasabi mo ako ang nag-reach out. Nag-message sa akin si Joe. Sorry, Joe, nananahimik ka na ngayon. But I hope magsalita ka in due time. You know? Na pinakilala po yan sa akin ni Joe na, you know, campaign, na nagtumulong din kay Kuting ng Norte. Ang sabi sa akin ni Joe, Miss Maharlika, meron tayong kababayan na inaapi ng mga dilawan kasi cancel culture. Sabi niya sa akin, interviewin mo. Gagawa ako ng group chat para ipakilala siya sa iyo. So just to... para malaman yung mga kababayan na si Maharlika ay laging nasa katotohanan. Diba? Ngayon, sabi ni Nina Manuel, thank you palangga sa sinabi ko tungkol. Okay, pakita ko po sa inyo yung paano kami nagkakilala. Ito, this was July 1 of 2021. Okay? Ito po ang group chat na hindi alam ni Avel, na hindi niya panabura ang mga statement. Ayan po yan, mga kababayan. You move a little bit. Okay, mga palangga. Okay, so ayan. So ayan mga palangga, okay? So ito, nakita nyo? Ayan po yung group, Joe Smith, okay? Ayan po, sabi ni Joe Smith, ayan, July 1, okay, kasi sinabi na yun ni Joe sa akin na Miss Maharlika, gagawa ko ng group. Sabi ko, hi good people, inang, sabi ni Abel, inang, magandang araw po sa'yo, mahal naming Maharlika. O anong sabi ko, salamat Abel, magandang araw, okay? Yan po, message po yan, papakita ko lang sa inyo kasi gumagalaw yan, nakita nyo? Okay, gumagalaw yan. So, hindi pa nabubura ni Abel yan. Okay? Na-screen record ko na po lahat yan. Dahil, you know, pero yung ang mali ko lang, hindi ko pa na-screen, hindi ko, yung iba niyang mga sinabi sa akin, dun sa personal namin, nabura niya na. Kaya dito niyo makikita ko sinong guilty. Okay, Abel, sinungaling ka. Number one mong kasinungalingan. Tapos po, ito mga kababayan, may screenshot din ako dun sa ano na yon. Mayroon kasi mag-ganoon ba? Okay? Yaan, okay? Ang dami ko ni-screenshot muna kung paano kami nagkakilala. Okay? Ito. Tapos yung tungkol daming ebidensya, no, mga kababayan po natin, itong si Maharlika
na umano'y tinulungan niya itong si Abel at hindi si Abel ang tumulong sa kanya. Anyway, mga kababayan po natin, yan po ang ilan sa kanyang mga inilabas sa ebidensya at marami pa po, mga kababayan po natin. So, panoorin natin. Sa dinamitan niya ako. dahil doon sa statement niya, binihisan daw niya ako ng mga design-design ng mga ano niya. Mga kababayan, hindi po ako lumapit kay Abel Bacudio na para, uy, dibihisan mo naman ako. Siya po ang lumapit sa akin para i-promote yung kanyang jacket. Okay? Na ginawa. Dahil nga naantig ako sa kanyang kwento na wala siyang pambayad sa kuryente. Ha? Abel, huwag kang magyabang, bakla. Okay? Ang sabi mo, wala kang pambayad sa kuryente bago pa lang ikaw nakilala ni Lisa. Kaya ako naawa sa iyo, kaya kita in-interview, kaya kita pinromote ko yung buwaka ng inang jacket mo na pagdating ng panahon, pag nakabalik na ako ng California, ay susunugin ko ang mga jacket mo na natira pa doon. Okay? Ayun, mga palangga. So, pinakilala po ako ni Joe dyan. Dali, ang sabi ni Joe, kawawa naman si Abel, tulungan natin makabangon. So, ito po yung isa sa mga statement. Tapos, nagpapasdala na siya ng ano, ng ito, Abel, oh, pinapadala mo ako, inuuto mo ako dyan, na nanonood siya ng vlog ko, ikaw yung gago ka. Okay? Ngayon, ito pa, ang mga statement niya. You know, alam mo, hindi ba nanalo yung mga case-case na yan sa katotohanan? Okay? So, ngayon, ito. Yan ang kanyang mga message. So, ito mga palangga, sinesend niya sa akin itong kanyang, ayan na, nag-embroidery na ako, ha? O, ayan ang statement ni Abel na hindi niya nabura. O, ayan, sinesend niya sa akin, ayan na, nag-embroidery na ako, ha? Ayan po. So, para gusto niya sabihin, kasi gagawa nga daw siya ng t-shirt. Okay, sabi niya, the making o BBM personalized jacket, di ba ate? O saya-saya. Ayan po yan, sinesend niya sa akin. Ano bang kinalaman ko dyan sa mga jacket na yan? Okay? Ikaw ang nag-promote o nagsisend ka sa akin, di ba? Ayan mga kababayan, November 3 of 2021. Ayan, 2021. Ayan po, sinesend niya sa akin. Ayan, sinesend niya ng bonggam-bongga. Pinopromote na yung jacket. As a vlogger, mga kababayan, di ba alam nyo yan? As influencer, sa mga TikTok, pinapadalan kayo. Ako, pinapadala ko ng mga kape, kung ano-ano para i-promote. O ito, Joe Smith, Bongbong Marcos. Ngayon, mga palangga, okay? Okay? Ngayon, gusto ko lang linawin na hindi ikaw nagpakilala, hindi ako nagpakilala sa iyo. Ayan po ang ginawa niya, Bongbong Marcos. May Sandro. Anong sabi mo diyan, gago ka? Na? Okay. Sabi mo, love you ate. Sabi ko, wow, thank you Abel. Ayan po. Ayan po 'yan, oh. Sabi ko, wow, thank you my Abel. Sabi niya, love you ate. Magpapadala na ako mamaya. Ganyan. Nanggigigil na si Maharlika, mga kababayan po natin, at binumura na nga itong si Abel dahil sa final na kaso laban sa kanya. At ang tanong dito, mga kababayan po natin, sino kaya ang nagsimula nitong gulo ng dating magkaibigan? At totoo kaya ang kanyang allegation na umano'y ginagamit lang itong si Abel laban sa kanya, ginagamit umano ni Madam Lisa para kasuhan nga itong si Maharlika? Kasi alam natin na pag galing sa Pilipinas, pag sa Pilipinas nakatira, yung address talaga ay hindi umano matablan. So itong si Abel, dahil American citizen nga, so walang ligtas itong si Maharlika, at sakto at binanata niya itong si Abel. At kung ano-ano pa ang mga allegation, may sinabi pa siya na umano binigyan ni Abel si Sandro Marcos ng Rolex na rilo. Nako po, napakaganda, napakamahal po yan, mga kababayan po natin. Sabi ni Joe, wow, ganda, love you, please send me the photos of Sandro. Send ko kay Lisa. Nakita niyo po yan? Sabi ni Joe, please send me the photos for BBM Sandro and Lisa. Send ko po ang pic kay Lisa. O, ayan. Yan po ang katunayan na pinapromote namin siya. Please send me to Abel, ganyan. Address, please. Na-send ko na kay Lam. Naku, matutuwa yun. Pakita ko rin sa inyo mamaya kung paano ko i-promote si Abel kay Lisa. O, ano sabi mo dyan, Joe? Na-send ko na kay Lam. Naku, matutuwa yun. To personally give stress siya sobra dahil kay Sarah. O, yan. Nakita mo yan? Nakita niyo yun? Nasi-stress talaga si... si Lisa kay Sarah. Ayan. Nadawit pa yung pangalan ni Sarah po dyan, mga kababayan po natin. At yun nga, isang ebidensya rin yan, ano, na nagpapatunay, nagalit nga umano itong si Lisa Marcos kay Vice President Sarah, mga kababayan po natin. Ay, hindi ko dapat maipakita, hindi ko nabasa, pero yan yung totoo, okay? At tapos ito pa sabi ni, anong sabi mo Abel kay Joe? Ayan. Yes, Abel replied. Stress siya sobra. Tapos sabi ni, ano, talaga? Oh, yes, exciting.
matutuwa si Lisa, sana make her smile please, Abel. So diyan pa lang mga kababayan, eh kasi nga sabi ni Ayam, nabubuisit nga si ayaw nga ni Ahas kay Sarah, pero tsaka na yon, dito tayo itutok. Ito mga kababayan ang transaction ko sa kanya, kaya huwag ka magsinungaling gago. Ganyan. Okay? So huwag ka magsinungaling. Ayan po ang padala ko kay Abel Bacudio. Delivered po yan. Okay? Abel Bacudio. $271, 15,000. Magkakasunod po yan, 10,000, 5,000, 10,000, 40. Ayan po, 10,000. So hindi po totoo ang sinasabi niya na nakabenta daw ako ng apat lang. Okay? Na sinasabi niya apat lang at sinasabi niya dinamitan niya ako. Alright? So ngayon, mga palangga. Okay. Yung tungkol doon sa kasinungalingan niya na ako ay dinamitan niya. Siya po ang nagpapasuot sa akin ng damit niya, hindi ako humihingi ng pabor sa kanya. At yan po mga kababayan po natin ay patikim pa lang sa ilan sa mga ebidensya o mano ni Maharlika na patunay na totoo ang kanyang mga allegation at hindi siya ang dinamitan nitong ni Abel Bacudio. Tinulungan niya o mano ito mga kababayan po natin dahil naghihirap ang kanyang kaibigan, dating kaibigan at ngayon ay isang mortal na nakalaban mga kababayan po natin. At posibleng maging dahilan ng paghihirap ni Maharlika dahil sa 2 million, mga kababayan po natin na 2 million cyber libel case defamation na i-finile laban sa kanya. Magkano po yan sa Pilipinas? I think nasa 100 million po yan, mga kababayan po natin. Ako po naman, ha? Kaya abangan po natin ang update pa patungkol sa kasong ito ni Maharlika at syempre itong giyera laban sa administrasyon ni Pangulong Marcos. Kasi alam ko ang punot dulo talaga nito, yung kanyang pagbabatikos at yung mga ilan sa mga live loss na tirada niya dito kay Lisa Marcos, mga kababayan po natin. Kaya huwag po kayo mawala, paki-follow, subscribe po sa ating social media platform para lagi kayong updated sa kung ano mang ilalabas natin na panibagong reaction video. Maraming salamat.